isa-shoutout ko muna si Sis Trace de la Cruz. Nag-message siya kahapon sa akin na magpapa-shoutout daw siya as welcome. Kasi sabi niya, gusto niya subaybayan yung daily vlogs namin. Daily, if makakapag-daily. And shoutout din sa iyo, si Susan person. Ayan, everyday talaga siya comment sa mga vlog namin. And I really appreciate it. That's fine. So, ayan. Malilate na ako, guys. So, ayan na dyan. Kaya lang pag naglakad ako, I think it's fun. Oh my gosh, kinakabahan ako. First time ko malilate, if ever. And now, we still have 5 minutes naman pa. Why is this one red? It's 10 seconds green. Kalma, kalma! So, ayan, actually wala ako tuloy. Hinahatid niya ako at sinusundo ngayon kasi wala siyang pasok. And mamaya guys, susunduin niya ako, hila-hila niya yung caravan kasi, what are we gonna do? Clean the house. Hindi, wag kang maniwala. Camping! It's camping time! And, ayan, mamaya, pag uwian, ipapakita ko sa inyo yung mga ganap naming magpamilya. Good afternoon. So afternoon na, after 7 hours. And sabi ko nga sa inyo kanina, dadalhin ni Bibi yung caravan. And I'm correct kasi nakikita ko na sila. Ayan. Oh, what is that? Ay, hindi excited si Bulilit. Kiss mo. Kiss. Tumitingin sila ng butterfly. You are my butterfly. Ayan na naman, umihirat na naman. Oh, Si Dudong. Oh, voorzichtig. Hier zie. Yeah. Ay, umiiyak siya. Pinasok, akala niya hindi ako sasakay. Love it's luck. So, ayan sa likod yung caravan, guys. Camping daw pag may time. Ga naar de camping, XAVY. Kom. Popo. Okay. Ja. Oo. So, tingnan nyo guys yung mga gamit sa likod. Oh, ang init! So, varm! Ja, het is iets warmer nou. Ayan, ganyan lang kami guys pag nagkakamping. Hila-hila yung caravan sa likod. Oh, what is it? Oh. Holiday! Sabi, holiday! The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Actually guys, 30 minutes lang to sa bahay. Kaya lang, ito yung gusto ni Wibe, mag-camping talaga sa labas. Or malapit kasi ito sa dagat. So, pwede kaming mag-travel lang din papunta dun. So, ito ayan yung view, guys. Ganyan mo, as in camping na camping talaga. May nilalaro siyang insect. Nakapasok. So, ayun guys, punipesto na yung caravan. Ayun. Ayan. It's already done, love. Lah. Yeah. Okay. Jump. Hindi aalis si Papa. Oh, here, go. Here. Abby, say hi, guys. Yeah. Oh. Uh-oh. So,
Ay, nagsiset up si Dudong ng gas. So, ito yung small kitchen namin. Ay, aayusin ko pa yung mga gamit mamaya. Ito yung ref. Come on. Ayan. And, ito, aayusin ko pa to sa mga lagayan nila. Ayan, hindi malilimutan ni Wibe yung beer niya. And dito, guys, ayan, cabinet. So, ayan yung gusto niya, guys. Ganyan. Ha? Malak. May malak. Hindi malak. And, ano ba? Oh, it's beer. Oh my God. Gusto niya din ng beer. Nay, it's alin for Papa, ha? Yan, Nay, kanit. Alin for Papa. Dahil for yaw malak. Yeah. Oh my gosh, guys. Gusto niyang... Nay, it's for Papa. Love, you explain. Come here. Love, he likes beer. Nanay, gusto niya din ng beer. Melk. Yeah. Hindi. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. So, ito yung buhay dito sa camping, guys. Well, sanay naman ako sa Pinas. Kahit hindi naman kami nagka-camping, parang camping. Yung ganito. Dito kasi, di ba, may mga dishwasher sila. So, gusto nilang, yung ibang Dutch, gusto nilang, alam mo yun, ma-experience yung buhay ng hugas manual, tapos laba manual. Pero, yung ibang camping site, guys, may mga washing machine din sila. So, depende. Pero dito, parang wala ata kasi maliit lang yung nila, yung comfort room nila. And, ayan, common siya sa lahat ng nagka-camping. So, andun. Siguro mamaya papakita ko yung toilet nila. At hugasan. So, pwede din. Pero pwede din naman dito. So, ayan, kanina nag-igib si Wibe. Ito yung tubig. Ayan. Tapos, connected siya dito. So, ayan. So, ayan. Pwede naman. And pwede din magluto dito. Here, half an hour drive. Like what? Stop? Town, yeah, small village. Half an hour drive. Ritsma. You heard about it? Ritsma. Ritsma. Nice town, half an hour drive. And nice Hello. Champignon? Nou, nou voor jongen. Ja, dat ik vroeger niet. A few moments later. Ayan guys, si Sabiput. Nalingaw. So guys, ito yung yung reception area. And libutin natin yung konti yung yung place, guys. So 'di ba? Camping na camping siya. Probinsya na probinsya talaga. So, maririnig mo lang yung mga ibon. As in. Ayan, no. Tapos pupunta kami sa may lake sila dito, guys, eh.
So, magtatampisaw si Wibe, si Dudong. Ay, maganda pala sa loob. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. So, ayan guys, nasa palibot lang kami. Ayan. Ninanamnam ang view. Ah, si Bulilit. Ah! Magpapakarga na naman, magpapakarga. Nga pala guys, ma-share ko nga pala sa inyo. Natanggal na ako sa trabaho. Supposed to be guys, last 2 week, wala na akong work. End na yung contract ko kasi hanggang 1.5 years lang sila. And hindi na sila mag-continue. So, pwede kang bumalik. Hindi ako sure if after 3 months or after 6 months. Pero, ayun, yung supervisor, supposed to be yung dalawang team leader, pupunta na sila sa agency for my exit interview. And, oh, you stand. Nice, neat poop. And, ayun, nung tinanong nung supervisor kung, ayan, saan nga sila pupunta. So, ayun, sabi nila, exit interview ko. Tapos, tinanong yung performance ko. Ayun, hindi natuloy. Kasi, hindi ko alam. Actually, dalawang Pinay pa lang kami yung na-extend talaga. Yung isa yung coach na Pinay. Tapos, ako, pero yung sabi ni Bisor, hindi pa din daw niya alam hanggang kailan. Pero, ayan, okay na din. Kasi, at least kasi ngayon, mahirap pa maghanap ng trabaho kasi nga dahil sa corona. So, okay lang i-extend nila ako 3 months, 6 months. Diba? Fight na yun. Fights na. Kumbaga sa Bisaya pa. And, ayun, okay naman, masaya naman kahit papaano. And, ayun, gusto ko nga, kagaya ng i-share ko sa inyo yung plan ko, yung sa healthcare, plan ko mag-aral if ever, pero need ko pa din i-workout yung Dutch ko kasi, ayun, basic lang talaga yung alam ko. At pag nakikipag-communicate ako, as in, normal na Dutch, naiintindihan ko naman, pero nga, diba? English yung sagot ko. So, yun yung dapat kong i-workout para maka-avail ako ng program sa Zork or sa healthcare malapit sa sa bahay namin. Meron silang studying and at the same time working. So, ayun. And ayun, happy naman, pero supposed to be wala na talaga ako dapat work since last week. So, ayun. And naman ako, parang ready na ako kasi alam ko namang 1.5 years na ako. So nag-aantay na lang talaga ako if marirenew ba or hindi yung contract ko. And yun na nga, buti na na-renew pa rin kahit papaano. So happy. Ayun, yung dalawa. And ngayon, relax muna after that news kasi at first, ayun na nga, sinabi niya muna na wala na daw talaga, wala na akong contract last week. Dapat. Tapos ayun, binawi niya na niya kasi okay naman yung performance ko sa work. Kaya ganun. So, ayan, that's all for today na muna, guys. And pauwi na kami. pauwi na kami ng bahay namin, caravan. So, yun yung tirahan namin. Oh my gosh! We're gonna stay 3 nights? Ja, Or 2 misschien 2 nights? of 3. Okay, 2 nights or 3 nights, depende. So, ayan. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe to our channel and hit the notification bell for our latest updates.
Bye! Say bye!